So for today's video nga ni mga madi, ibahanin daw ko mga madi pag luto ka niyong ubos kamuting kahoy na babangutan ko ning tinapa. Aw di yun na nga ni mga madi tig para hugot-hugot na nga ni dyan mga madi si kamuting kahoy. Na pagkatapos kayan mga madi, gugumuson ko pa. Duwang klase kaya kayan mga madi ang pagluto. Ang iba dahil na ginugumos, dinidirekta na, ginugutaan na. Pero ang iba man ginugumos muna. And after pagkagumusa, pupugaan. Garwa haliyon itong anong apod kayan. Aw basta mga madi supuga ka yan. Supuga kayan ubos kamuting kahoy mga madi. Aw habang nga ni mga mading nagtututik isa nga kay nubos kabuting kahoy. Aw tagraba ang uran. Aw tabig isbo kay mga madi sa ag nga ni mauli na naman kami ni batang injik duman sa lugar mi sa Guwa. Kay puan kay mga mading maguli kami ta duwang aldaw na ay duwang semana na si batang injik mga madi ko na di nakaka-eskwela. Although ano man nga ni pero may man nga ni sindang mayong log tabi si man nga ni so teacher ninda tapos may mga holidays man nga ni mga madi pero sa 2 weeks nga ni mga madi dahil na talaga siya nakalaog. Kaya kay puanan sabi ko makauli na kami para maka-eskwela siya kasi 3 days man mga madi ang ang laog niya sa sarong semana kung lalaugan niya tapos ang 2 days nga ni iyan ang didigyan mi sa nagap for therapy niya. Tapos nga ni mga madi yun na nga nito mga madi nagumus ko na nga ni iyan mga madi sa puga kang kamuting kahoy ang ibang apod kan balinghoy. So kay puan nga ning haliyon yan mga madi puga na iyan ta sabi da ang iba da kaya pagdahin na halang puga mapait pero sinasabi man kang iba ito nagugurulay nga ni na dahil naman tig pupuga direkta na dahil man da mga madi siguro sa depende na lang kung paano mo lutuon. Di after ko nga ni mga mading mapuga ito inilaw ko na nga di sa kawali na lulutuan ko mga madi inayos ko na nga ni ini mga madi ko. Tapos saka ko madi inurag-uragan na pigiraris ko na nga ni digdiyo sa mga sangkap na pigpreparar ko mga madi para nga ni digdiyo sa gugulayon tani og bus kamuting kahoy mga madi. Kung mahiling no dyan mga madi bawang sana. Tapos ang siling mga madi medyo luyos na nga ni mga madi na ako sa naman nga ni duman sa sangkapan pero sabi ko niya ko pili pa niya ako kaysa masayang pa. Mayo nga ni kamo dyan mga mading mahiling ning sibulyas ta de mayo man nga ni de pa kami nakabakal. Tapos nga ni mga madi mayo man yung problema ta para sa naman kanang namit masira mang girarayaan. Di yun nga nito mga madi picture-trick is ko naman nga ni yung mabangutan nga ni mga madi ning tinapa. Bago ko pa mga madi padagos iyan may share mo na ko sa indo. Kanso bago pa ako mga madi napupuo ning gustong mag-edit ka mga video ko tatambak na nga ni mga madi. Ito pag mga mading pagpasagad nga ni kadakol pa itong pagsumpay. So iba pa nga ni ito mga di nagka-edit ko na kaso day ko magka-save. Ta may mga bayad na tigisiril na ko ka mga editan ko mga madi. Day ko aram kung ano natanarog ganito nagharanap ako mga madi ning bagong editan di pa ako nakakakua. Tapos ini man mga ding CapCut. Halawi ko naman mga madi ang exporting bago ka maka-edit. Ay ta, labing sarang oras mga madi. Isipon nindo mga madi. Ngunyan, anong oras ngunyan na nagbubuis over ako? Maalas 12 na mga madi. Ning banggi, 11:14 na mga madi. Saka nga ni mga madi tatigiisip ko. Naman nga ni, dakol na naman kaming ganap ni Batang Inchik sa aga. Tapos, sayang mga madi kung di ako makaka-video. Saka nga ni mga madi, takapuhan kung ma-edit inita. Full storage na nga ni mga madi. Dakol na pa ko ding video. Aram nindo mga madi. Dakol na akong tig-delete ning video na di ko na-upload dahil di ko pa ma-edit. Sayang mga madi. Yung masa nito mga madi, yung masa nito ang problema ko. So yun na nga nitong mga madi, balik itig sa tigugulay ta. Niralog ko na pala mga madi sa mga sangkap pati so ituyong ko yan. Bagay itong bangot ang tinapangani mga madi. Tulong pidaso yun mga madi kaya medyo dakol kaya talagang masiram yan. Tapos nilog ko naman nga mga madi sa tuyang pangpasiram ning magic sarap. Tapos lulukdoan ta kay mga mading mahiwagat ang lukdo. Tapos kaldero mga bagay. Ay bako kawali bagang mga madi. Tapos after kay itong mga madi kasi nagkalaga kaga na yun na nga niyan mga madi binong kalang ko ta. Kaya puantain mga mading ukago. Ukag-ukag unta na mga madi. Primerong ukag tayo ng mga madi date na sa naman nga ni mga madi si Sabaw. Pero no worries man mga madi ta maluluto man iyan mga madi lang ang mga nindo. Medyo malumoy naman baga mga madi. Tapos mga madi pagkatapos sa kin ukag-ukag ang lulok daan tagirara ito may sabaw pa papatun tayo mga madi bago talaga ning panduwang gata itong lipotok mga madi. Syempre mga madi or explain taman girara kung paano ta magtigluluto daw aram ko man na matitibay ka mo magluto mga madi matitibay baga kita magluluto lalo na ubos ka muting kawit mga paborito ta bagin mga madi pero daw sabi ko na dakol baga mga madi ning matitibay ning magluto igwa manggirari nagkapirang deta tao di malay mo baga mga madi madalan ini ni video ko ini yung problem kung ini mga madi di makano siya puro siya ning date na dali baga paghalat-halat nga mga mading mga pirang segundo na mate natin man nga nagirari mga madi so ilalagta na inihong lipotok mga madi ko lipotok yan talagang maray mga madita nakula sa inyo tapos talagang siya sino-sino siyang maray tagas talagang maray mga madi si niyo so mga madi ini day ko na inilulukdoan na halatong tanan sana na magkulo yan mga madi tapos hanggang sa medyo mata yan mga madi anyway mga madi gusto ko talaga sa kamuting kahoy talagang masyan sabaw talagang pamara siya mas gusto
gusto ko itong naglalala na nagtitipo-tipo ta nahamutan pati ko yung mga madi maray. So yun na nga nga nagkukulo na siya mga maditig o kagugag ko siya tanganin di siya magkunol ang gata yung tanganin talagang magsarama siya dyan sa kamuting kahoy talagang manamit na talagang masiram. Tapos yan mga madi halatong na lang yan mga madi na maate nga mga madi and maluto itong guta. Habang nga mga madi naghalata yan na maate may share naman ako sa Indo. Medyo nga malagong mga madi ang busis ko na nilabag una naman ako sa busis kan sa kong voice over mga madita. Yaong kaya ko di mga madi sa kulong di sa kulong basta kulong ini mga madi day makakalawas ang boses ko sa luwas ta ano nga mga madi matanga na mga madi yan sinda sa taas si batang injik turog na mga madi yan si daddy niya tapos iba mga kairibag di mga madi kanso bago pa kaya ako mga madi talaga singing kuti-kuti ka mga editon ko takadakol nga ni kaso nga ni mga madi ako makabuelo kasi inot na inot si batang injik ang subag umata pa makuliton nagayang pakikawat sa kuya mga madi gusto niya ako ang kakawat niya ako man kidadi niya mas nga ni mga madi pagturog nag-alok na pagturog ang gusto niya da si mami ang mag-sleep na bako si daddy gusto niya sabihin ako ang ang magturog bako si daddy niya kay banan sabi ko nga ni sinda na ang magturog ta ako nga ni niya ako di bali niya ako mamatangan ako mag-edit basta magkagiribo ko na nga ni ng mga dita sayang man kung di ko may edit so okay lang mga madi na na malate ako magturog kasi ang therapy ni batang inject sa aga is 10 to 12 pa man mga madi so pwede pa ako maglamaw-lamaw pero tigi-isip ko nga ni mga madi may gibon pa ako sa agang amay-amay kaya puhan ko habulon itong lutoon ko may lutoon pa ako mga madi ning pili nga ni itong sa santanon ko mga madi itong pangpalaman nga ni sa tinapay sabi ko baka nag-worry kaya ako baka maraot na si pili so baka may oras pa ako sa aga ito mga madi ang lulutuon ko hindi pa pahiling ko naman sa inyo mga madi ang pagluto ko at tapos nga ni mga madi hiling nga ni lang gulay mga madi hota pati na nga ni siya luto na yun mga madi pero gusto ko nga nito talagang as in nagtututong-tutong mga madi mamoto na yan mga madi sige ko sa ng pati atita gusto ko nga ito yung itong naglalala na talaga siya mga madi tototong-totong so okay na nga ni yan mga madi naman nga ni kasumpay hanggang hindi ko na lang puputulong ko lang mga madi matanga na nga ni so thank you mga madi sa pagsubaybay sa pagdalan kung sisay po ang nakabot dito sa video na niyo sa hurihan salamat pong maray and sana sa mga nakakadalan po kan sa ko yung mga ads sana po din nito pag-escape maraming salamat po so see you on my next video bye bye Q